Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po. Kaya't ang lahat po ay magsipangganda. Amen. Ang mga nasa labas po, magsipasak na po dito sa loob upang atin na pong masimulan, mga minamahal, ang ating pagpupuri sa ating pinakamamanapang Jesus. At bago po ang lahat, mga minamahal, atin pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Sa ating pong napakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamalaping Kristo. Atin din pong ipinapaabot, mga minamahal. Amen. Ang dobling paggalang, pabati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama dear, amen. Sa mga beloved elders po na kapiling po natin, sa beloved choir, sa mga beloved instrumentalists, sa mga beloved pastoral workers na sa pangangasiwa po, amen, na ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at katawang po, mga minamahal, ating pong beloved sister Ate Baitye, praise the Lord, ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, ating din pong binabati, amen. Sa mga baguhan, kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamalapang Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at mga beloved children. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Ngayon po, mga minamahal, ay araw ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. Amen. Tayo pinagpala ng ating pinakamamalapang Jesus sapagkat muli tayo binigyan ng pagkakataon, dakilang pagkakataon, mga minamahal, na tayo po ay muling mapadako, mga minamahal. Amen. Sa lugar na ito upang atin po muling pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Ito po ay hindi ibinibigay, mga minamahal. Hindi ito ibinibigay sa iba, mga minamahal. Amen? Ito po ay ibinibigay ang privilege na ito sa mga tunay na pinagpala ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya tayo po, mga minamahal, ay pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Sa dinami-dami ng tao sa buong mundo, mga minamahal. Amen? Ikaw at ako, narito ngayon, mga minamahal, tayo pinili ng ating pinakamamahal na Jesus upang atin po siyang paglingkuran, amen, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Kahit sinasabi po ng aklat ng mga awit, 133:1, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Amen? 92:1 ng aklat muli ng awit, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen? Pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid, amen, na magkakasama sa pagkakaisa, amen, na nagpapasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus at umaawit ng mga papuring awitin sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, amen. Ito lamang ang ating tanging magagawa, mga minamahal, amen. Ang patuloy na pasalamatan, tayo po'y magkaisa, amen, na ating pong pasalamatan, ating pinakamamalapang Jesus at ating po siyang aawitan, mga minamahal, papuring awitin, sapagkat, mga minamahal, wala tayong maibabayad, amen? Wala tayong maibabayad, mga minamahal, sa kabutihan, amen, sa kagandahang loob na ipinagkaloob po sa atin ng ating pinakamamahal na Jesus, amen? Aklat ng awit, 116:12, mga minamahal, ano ang aking ibabayad sa Panginoon? Dahil sa lahat niyang kabutihan sa akin. Wala tayong maibabayad, amen? Ipunin man natin lahat ng kayamanan ng buong mundo,
kulang na kulang pa rin, mga minamahal. Amen? Kulang na kulang pa rin. Kaya sabi nga po, mga minamahal, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit na mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Kaya sa tuwing araw ng pananambahan, amen, ang mga tunay na anak ng Diyos sa kanilang pagpapasalamat, hindi nakakalimutan ang pagsamba. Amen, ang pagkakatipon ng mga banal. Amen. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. At sa oras na ito, mga minamahal, ang una po nating isasagawa ay ang magpuri sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Aklat muli ng mga awit, 101, 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen. Magkaingay na may kagalakan, mga minamahal. Amen. Hindi tahimik, kailangan talaga humihiyaw sa kagalakan, sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Aklat muli ng mga awit, 47, 1, ipalakpak ang inyong mga kamay, ninyong lahat ng mga bayan, magsiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen? Sapagkat may tagumpay. Sigurado ang tagumpay ng mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Sapagkat sa pagpupuri, may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Yan ay kinalulugdan ng ating pinakamamanapang Jesus. Kaya ito, mga minamahal, ang turo sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, laging magpupuri ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen, mahaba ang pagpupuri sa ating pinakamamanapang sapagkat tinitiyak, mga minamahal, amen, na yung ating pagpupuri makaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? At kapag nakaabot po sa trono ng biyaya sa kalangitan ang ating pagpupuri, ang ating dakilang Diyos nalugod, mga minamahal, amen, ang ating inaasam-asam lagi sa tuwi-tuwina na tayo po'y nagkakasama sa pagtitipon, mga minamahal, amen, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen? Kapag meron tayong mga minamahal, lagi nating nararamdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, nasa atin ang kapangyarihan ng ating pinakamamanapang Jesus. Amen? Kahit bago po tayo magpuri sa ating pinakamamanapang Jesus, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ay tumayo. Ang lahat po ay hinihiling na tumayo, ating pong itaas sa ating dalawang kamay, at tayo po sama-samang manalangin. Amen? Dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Praise the Lord, upang tayo po'y samahan, patnubayan, gabayan ng ating pinakamamalapang Jesus sa araw nito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldis Almeda, lubos-labis po kami umalapang nagpupuri pasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, umalapay Jesus. Humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin, aming pong minamahal, ginagalang Bangilista Pastor Weldis Almeda, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan umalapeng. Langisan mo po umalapeng Jesus ang bawat yugto na aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patotoo na iahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, mula sa mga pinagpalang mga awit, mula sa kupunan ng mga beloved Youth and Single Choir, Beloved Adult Choir, at maging sa aming pagbibigyan namin kaysa pong bahagit handog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offerings, at sigit sa lahat, langisan mo po, umalapeng Jesus, ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw nito. At sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, umalapeng Jesus, paratingin mo po sila na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, aming hinihiling, umalapeng Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos po ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kami, umalapeng Jesus, pagpalain mo po kami, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamalapang Hesus Kristo. Amin sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po'y magpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamalapang Hesus, ating pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved Brother Joshua Villaruz upang tayo po'y pangunahan
sa mga joyful songs. Amen? God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating MC. At bago tayo magpatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kapintulutan lamang ng ating beloved ordering preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, pagpaparangal, pagpasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ating dakilang Diyos na buhay na hindi pinapabot ang aking dobleng paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Roldy Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda, and to their beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa lahat ng mga beloved elders nating kasama, at ganoon din na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyi, katuwang ang kanilang beloved daughter, at Vice Near sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, kayo po ay welcome sa gawain ng ating pinakamamahal Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade, at sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako ay nagpapabot ng mapagpalang gabi na sa ating lahat, at kung namang oras sa inyo, aking pinapabot ang aking pagbati, at sa oras dito, tayo ay darako sa unang bahagi ng ating pananambahan na pagpupuri natin sa ating pinakamamahal sa mga joyful songs. At bago tayo mag-awitan, tayo man ay umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang may padama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukhang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang may padama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukhang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilong mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, mahal kita. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang may padama ang pag-ibig ko.
Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mong siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. O sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan, pag ikaw ang laging kakbay. O Jesus, dalangin ko. Praise the Lord, hallelujah. Sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag, iiwan ang dusa at hirap, uuwi sa bayang madalag. O Jesus, dalangin ko. Sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo,
ilaan sa gawain mo sa aking kahinaan. O palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa at hirap, uuwi sa bayang madilag. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Praise the Lord, hallelujah. Just a closer walk with thee. Granny Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied, Lord, as I walk. Let me walk close to thee. Just a closer walk with thee. Granny Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dear Lord, none but thee. When my feeble life is o'er, time for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Just a closer walk with thee. Great Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dear Lord, none but thee. When my feeble life is o'er, time for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Just a closer walk with thee. Great Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be.
a closer walk with thee. Just a closer walk with thee. Granny Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Are tired of chasing pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round? Wrap up all the shattered dreams of your life, and at the feet of Jesus lay them down. Give them all to Jesus, and give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. He never said the lonely season shine. He never said there'll be no rain. He never said there'll be no rain. He only promised us a heart full of singing about the very things that once brought pain. Give them all to Jesus. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, Para bang paikot-ikot lang. ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristong banan, Kay Jesus ilagay. ibigay ang lahat kay Jesus ilagak. Nabigong pangarap, pusong wasak. Praise the Lord! Hallelujah! Ibigay ang lahat kay Jesus ilagak. Lungkot mo'y papalitan ng galak. Di niya sinabing laging may araw, o kaya hindi na ulan. O kaya hindi na uulan. Ngunit siya inangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus ilaga. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga. Nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga. Lungkot mo'y papalitan ng galak. Di niya sinabing laging may araw, o kaya hindi na ulan. O kaya Praise the Lord! hindi Hallelujah! na uulan. Ngunit siya ay nangako ng pusong payabang. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus ilaga. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga. Nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat
Pagkita niya ng galak nang ako ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di diyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay lagi pasan. Tila ba wala na katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan. Praise the Lord! Hallelujah! At ng hirap ay naparang buhay ko dati. Tunay, O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamasdas. Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang buhay ko dati. Binago niya tunay. Salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang praise the Lord! buhay ko dati. Binago niyang tunay, O Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, Si Kristo ang may hawak. liwanag niya. Tanglaw sa tinanan. Pag-ibig niya Laging namamalasok. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang buhay ko dati. Binago niya tunay, O Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang buhay ko dati. Binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka. Binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Kristo, tunay na dakila ka. Binigyang pansin ang isang tulad ko.
kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko anong saya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Praise the Lord! Hallelujah! Bilang gati Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patotoo sa dakila pag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Praise the Lord! Hallelujah! Inako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Kristo, tunay na dakila ka, Binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Bilang giti Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patotoo sa dakila pag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love you more today than I did yesterday. Love you more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love you more today than I did yesterday. When it comes to all my blessings, and He named them one by one. So many things you just can't count them all.
how He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's been torn. Glory, hallelujah. Love Him more today than I did yesterday. Yes, amen. Love Him so much more than thought or think and tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Hallelujah. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think and tell. And with the dawn of each new day, I just gotta say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. I love Him so much more than thought or think and tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think and tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Put your hand on the head of the man, still the water. Put your hand on the head of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, and you can look on the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. Put your hand on the head of the man who still the water. Put your hand on the head of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, and you can look on the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. Created me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Created me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Created me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Created me a clean heart, O God,
renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love and there's Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus. Glory, hallelujah. love for Him grows stronger Day by day, every day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love and there is Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love and there is Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and He bow down at His feet, maybe I will not be able to see much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my there is Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love and there is Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love and there is Jesus, and Jesus loves me too. Therefore, being justified by faith, we have been
is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commended His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Therefore, we justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commended His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked with earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He's the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, try Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked with earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. Praise the Lord, hallelujah. God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. As the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, try Jesus, my Lord and my God. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko puno sila. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba.
Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno na sila. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pa sambahan. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyo kukunin na. At amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa salang ko, ano ang may gaganti ko? Praise the Lord! Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung isipin ko lahat ito, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyo kukunin na. At amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, galingan mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroon saan man ako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan ay iyong lulukan, Maupahigit man ang iyong tugtungan. sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan. Praise the Lord! Araw at gabi sa'yo, walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Yes, amen! Hallelujah! Taas-taas ang Diyos Sumasamba sa'yo, karapat-dapat kang tumanggap ng mapuring awit. Pasasalamat,
dakila kagataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroon saan mang dako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan iyong lukulukan, buong daigdig man iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng pamuring awit. Pasasalamat, dakila kagataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos kami, nagpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng pamuring awit. Pasasalamat, dakila Taas-taas ang Diyos. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Praise the Lord, hallelujah. Wonderful, glory. Eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful, isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan ay di ako mangangamba. Praise the Lord! Hallelujah! Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw. Yes, amen! Pangarap ko'y matutupad, walang sino man hahadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa langitan at di sa pangarap lang. Glory! Hallelujah! Sabihin man nila ako'y isang panatiko, at pagtawanan ng dahil kay Jesu Kristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba.
darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hadlang, ito'y seryang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan Doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Hesu Kristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hadlang, ito'y seryang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sadyang kailapit mo sa akin, glory, hallelujah, upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Tunay na tunay. Yes, amen, hallelujah. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya nang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. pupurihin ko'y Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit, Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Okay, sarap umawit-awiting makalagi, puso mo'y umindag sa tuwa, Sa tuwa, sa galak,
ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patihal sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyong hatid na hindi kayang tumbasan. Anong maawiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magbulag si Jesus ay makilala. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patihal sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyong hatid na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at nasaya, magwalang nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyong hatid na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Praise the Lord! At doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari, at bago maging huli, kayo siya yung tanggapin. At sa araw na yun, siya ating magkapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kiganda. Glory! Hallelujah! Masdan mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw sa ating buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. At doon ay di naluluha, papahiring niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari, bago maging huli, kahit siya ay huwag tanggapin. At sa araw na yun, siya yung makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag
sisikat magpagkailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo, naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpagkailanman. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag iyong nalaman ay huwag nang ipagaliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, himig na naawit. Sana Kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghintay upang ang pag-ibig na ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Praise the Lord! Hallelujah! Ale, hallelujah! Ale, hallelujah! Ale, hallelujah! Hallelujah! Ale, hallelujah! Ale, hallelujah! Ale, hallelujah! Hallelujah! For the Lord is my tower. Glory! He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, is blowing again. The wind is blowing again. Glory! The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world, today asked the prophet Joel said he would do to be the same from the day of Pentecost for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew Pentecost keeps blowing,
and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and the wind that blew at Pentecost. Praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. Make a joyful noise to the Lord. All ye lands. Serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with His giving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus. Make a joyful noise unto the Lord. All ye lands. Serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It's He that hath made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Glory, hallelujah. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made.
I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the praises of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the praises of the Lord, for He is worthy to be praised. In the Lord, In the Lord, I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When He went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, like the Bible says. Glory! I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When He went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, rejoice, yes, rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, you children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, you children of the Lord. God's not dead, He is alive. God's not dead, God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can
can feel it all over me. I can feel it, my hands, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. Yes, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it, my hands, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay na nadarama ko sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong Katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo? Praise the Lord! Hallelujah! tunay na masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya. Lahat umawi sa kalangitan. Lahat umawi sa kalangitan. Lahat umawi sa kalangitan. Tunay na masaya. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan. Sama-sama tayo sa kalangitan. Sa kalangitan. Tunay na masaya. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May Kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. May kasiyahan, baya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, pagpalitan ang kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive.
keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Yes, keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people around is studying that Jesus in my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, praise the Lord, hallelujah. Some people around is studying that Jesus in my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people around studying that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise To the house of the Lord, and we offer unto you the sacrifices. thanksgiving, and we Offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh